Michelle and welcome to my YouTube channel. So today's video ay meron naman po tayong video which is makikita ninyo sa ating thumbnail at sa ating title below. Ayan. So today is the day that the Lord has made. I will rejoice. Today is Sunday. Ayan. So maraming salamat. At alam mo yun, patuloy tayong ginaguide, patuloy tayong binibigyan ni Lord ng good health. Ayan. So guys, for today's video, ayun nga, I'm going to react or review. Parang ganun. At pinakamaingay na pagkain. These days. Ayan. So, ayun nga, ito nga yung BTS meal. But before this pala guys, no? Before this meal, meron pa pala 9 years ago, meron din palang nauso nun, nung, alam niyo yun, nung napanood niyo yung, movie series ng Twilight Saga, Breaking Dawn, ano pa ba yun? Basta, hindi ko alam kung ilang series yung mga yun, pero yung huling part kasi Breaking Dawn eh. Parang ganyan yung nagkaroon na silang baby. Ayun yung nandun, dun din sa meal na yon, Breaking Dawn na meal naman na yon, pero sa Jollibee naman siya. So, hello Jollibee! Ayan, 9 years ago siya. So, ayun. Hahanapin ko yung picture noon, tapos ilalagay ko dito. Kasi nakita ko lang din yun sa Facebook na hindi lang din pala ngayon lang nangyari yung mga ganito, pati pala noon dati, meron din pala noon, pero sa Jollibee. So, I will be posting it here. Ayan. So, yun, yung Breaking Dawn. So, today, ang gagawin natin is, i-review natin or magre-react tayo dito sa BTS meal na sinasabi nila. Ayan. So, BTS stands for... Ayan, basahin niyo po. Ayan siya. Or they also known as the Beyond the Scene BTS. Ayan, they were Korean boy band. Ayan. Sorry kasi I'm not really a fan of this boy band. So, sorry po, huwag niyo po akong ibabash. Ayan, so kung kayo po isang fan, ako din naman po isang fan ni Eric Santos. Ayan. So, Eric Santos is my one and only Eric Santos. Ayan. So, yun. Kung fan niyo yung BTS, fan ko rin si Eric Santos. So, I'm not really a fan of a boy band kasi siguro parang hindi lang siya akma sa akin. Parang gano'n. Siguro para sa akin yun. In my own opinion, parang gano'n. Kaya, para kasi ang BTS kasi parang patok na talaga sa mga kabataan. As in, sa mga kabataan ngayon. Sobrang patok sa kanila. Ayan. At binasa ko rin yung mga yung binasa ko sa Wikipedia. Ayan, I will post it here. Ayan, binasa ko sa Wikipedia yung mga achievements nila. Sobrang dami mga nilang achievements. Sobrang dami nilang sold out albums. Dami nilang awards. As in, sobrang kaya pala, as in, sobrang daming mga nag-iidolo. Sobrang daming nag-iidolo. As in, sa kanila. So, yun. Without further any chuchu, ayan, so punta na tayo sa ating pinaka-main ng ating topic ng ating video. So yun, duman ako ng McDo para lang bumili nitong meal na to para i-review natin. So this meal, nakalagay siya dito sa loob nitong paper bag na to. So yan, sa paper bag na to, ang cute kaya sobrang cute. May nakikita pa nga ako sa Facebook na nilalagay nila dito yung mga pagkatapos nilang kumain, talagang hinahang pa nila to as in sobrang kinikip nila. Kasi syempre, first time, parang ganun. Kasi kung ikaw nga naman fan, di ba? Tapos yung yung iniidolo mo, inilagay sa mga ganito, inilagay sa mga ganyan, di ba? Ikikip mo talaga. Kasi kung ako lang din naman, kung si Eric Santos nakalagay dito, mukha niya nang nakalagay dyan, ikikip ko to. Kasi kung fan ako, di ba, ikikip ko yan. Ganun. So, inside of this bag, ay meron silang, drinks. Ayan, nakalagay din dito yung the BTS meal. Ayan, ang cute. Ang cute kasi purple, diba? One of my favorite colors, purple. Ayan. And then, medium fries. So, siguro mas maganda to kung naging purple din to, no? Yun. Hindi lang siya purple eh. Hindi
ko alam kung yung purple sa iba, pero hindi siya purple eh. Mas maganda siguro kung naging purple din to. Kasi sa Breaking Dawn, yung mukha dito ng Breaking Dawn, yung nakita ko sa Facebook. Di ba yung nakita niyo? Pinakita ko sa inyo. And then merong 10 pieces na nuggets. Ayan, meron silang 10 pieces na nuggets. Ang cute! Ang cute-cute lang talaga. Ang cute-cute lang. Kasi diba, ang ganda ng kulay. Diba yun? Meron siya 10 nuggets. At meron silang dalawang klaseng sauce. The first one is this. The Cajun or the mustard. And then the sweet chili sauce. Ito yung pink, itong pink na to ay sweet chili. Ayan, sweet chili. So, sabi ko nga doon, tinanong ko yung mga bata, si Moy, si Amiran, sabi ko, ano bang meron doon? Bakit pinagkakaguluhan? Anong laman doon? Anong lasa ng meal na yun? Bakit talagang inabangan, inantay, at pinagkakaguluhan nila pagdating dito sa Pilipinas? Diba? Kasi, nirelease siya sa ibang lugar. Mas nauna siya nirelease sa ibang bansa. Kasi dito sa Pilipinas, dumating siya noong June 18. Noong June 18 dumating siya at talaga namang sobra yung kasi pag fan ka nga naman talaga, diba? Nabanggit ko nga kanina, kung ako din naman, ay nandito yung mukha ni Eric Santos, diba? Kukuhanin ko, bibili ko, itikip ko talaga. Ganon din naman yung gagawin ko, parang ganon. So, sabi nga ni Amira, sabi niya, Ate Shell, sa sauce, masarap daw yung sauce eh. Sabi niya, tapos sabi ko, bakit tikman nyo na ba? Sabi niya, hindi pa namin natikman, pero sabi ko sa mga napanood namin, masarap nga daw siya. Sabi niya, okay. So yun, inisip ko na, dahil madami sa inyo din naman, diba? So I will give also my reaction or my review about this BTS meal. So yun. So, kaya nga tayo nandito ngayon para i-share ko sa inyo ang aking thoughts about this video. About this start. Meron sila itong nuggets. Siyempre, ito talaga yung nila, diba? Normal nilang nuggets. Ayan, normal nilang nuggets. So, kadalasan kasi nilang mga sauce nun ay, diba yung barbecue. Ito naman, meron sila, diba? Ito nga, yung mustard. Oo, mustard sauce. Ayan, open siya. So, let's try this one. Kung ano yung lasa. Pasensya na kayo sa aking setup ng camera kasi nag-aano kasi minsan yung yung mic. Parang hindi ako naiintindihan. Ano ba yan? Basta ganun. Cellphone lang po kasi yung gamit ko. Kaya wala tayong camera talaga. So, cellphone lang muna tayo ngayon. So, tikman natin. Masarap siya. Parang siyang cheesy mustard sauce. Cheesy. Parang may cheese. Parang alam niyo yung cheese whiz. Parang may anghang siya. Pero konti lang yung anghang. Sarap. Sarap siya. Ayan. Sarap. Malamok. Next naman itong sweet chili nila. Tikman natin. Let's dip it here in the sweet chili sauce. And let's taste it like this. Sarap! Unang kagat, masarap! Hindi nga masarap siya, ng seryoso. Masarap yung sweet chili. Mas masarap siya kasi dun sa siguro dahil nila kami. Yun. Yan. Yan. Sarap. Sarap guys. Ang sarap ng sweet chili nila. Ang favorite ko yung sweet chili nila. Favorite ko na siya ngayon. Ayan. Sarap talaga. Ang sarap ng sweet chili ah. Para sa akin, kung papipiliin niyo ako sa dalawang sauce,
sweet chili yung pipilian ko. Bet ko siya. Bet ko yung sweet chili. Ayan, masarap siya, masarap. So, let's try the fries dito sa ano, sweet chili. Kahit anong idip mo sa kanya, masarap. Ito naman. Hindi na kasi ako mahilig siguro sa mustard. Mas masarap para sa akin yung sweet chili. So, let's taste the drink. Kung ano ba ang pinagkaiba ng lasa. Coke to Coke. Parang parang hindi siya, Coke. Joke, hindi Coke siya. Coke. Coke pa rin. Ang pinagbago lang ito. Ayan, di ba nakalagay dito BTS? Ang daming iba na kinikip to eh. Kung ang mukha ni Eric Santos ay nandito, ikikip ko rin to. Di ba? Parang gano'n. Kasi kung fan ka, di ba? Anything na kung saan man yun, kahit nga sa konting papel lang nakita mo yung mukha ng idol mo, di ba? Kinukuha mo kasi kinikip mo, di ba? Ayun. So, siguro ganun sila, no? Sometimes, ang dami na rin nagkalat ng mga memes about this, na unang kagat, kung ano yung mga ganyan. Sobrang sarap niya. So, yun. So, guys, para sa akin, all in all, masarap naman yung meal niya. Masarap naman yung meal niya. Yung masarap yung sauce niya, kasi sabi nga sa sauce daw eh. So, para sa akin, kung papipiliin nga ako, ayun, sweet chili yung pipiliin ko. Ang sarap. Sobrang sarap. Hindi ko alam kung paano nila ginawa, no? Pero masarap siya. Masarap yung sauce. Masarap yung sauce. Bali, itong meal pala, guys, ayun nga, include siya ng 10 pieces nuggets, isang medium fries, isang drinks, tapos yung dalawang sauce. 260 pesos siya. 260 pesos. So, itong pagkain na to ay aking lunch na, tas dinner na, kasi hindi na ako kumakain ng dinner. So, yung kakainin ko na lang din ito mamaya. Ngayon ito after this. So, yun guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung narinig sa background, no, kumukulog-kulog, mukhang umuulan na nga. So, nandito kasi ako sa school kasi mas maano dito, mas hindi gaano, alam mo sa bahay kasi medyo mahirap kasi alam mo yun. Para nahihiya kasi ako magsalita. Ayan, magsalita minsan, di ba? So yun guys, maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa inyong pagsusuporta. Please like this video if you enjoyed and please do subscribe to my channel if you haven't yet. And I will see you guys on my next video. So maraming salamat po. Stay safe and God bless us all. Love you all guys. Bye! Anyway, if you haven't watched my previous videos, the link is here or in here. Bye!